Music! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick.
Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa, Sa kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Bab. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ikaw Ah, ay Hopya, mamayari. baboy. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gala. Bakit nakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies.
Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa bungabuluhan. It's already 9:03 PM mga kabisyo at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong gabi na to kasama nyo po ko simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi para sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello at syempre ang ating pinapakinggan tuwing gabi, tuwing alas 11 na ng gabi, ang ating Top Secrets. Mga kabisyo, ngayong araw na to, isang panibagong kwento na naman po ang ating mapapakinggan. Kwento na pwedeng kumurot sa ating puso at kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, alam ko sa lahat ng mga driver natin dyan, sa lahat ng mga bumabiyahe ngayon na degasolina ang sasakyan, na problema po kayo. Marami tayong isipin, ang dami nating bad trip moments ngayon. Totoo lang kabisyo kasi pataas po ng pataas ang presyo ng gasolina, diesel at kerosene mga kabisyo. 'Di ba? Aminado man tayo na marami tayong budget, di ba? Yung iba dyan, no, sabi, ang dami ko naman budget, DJ Titan Jello, hindi ko iniinda. Naka BMW pa rin ako hanggang ngayon. Di ikaw na. Pero mga kabisyo, paano naman po yung mga simpleng katulad namin, yung nasa laylayan na mga katulad namin na kabisyo, di ba? Yung tanging ang source of income lang po yung pagbabiyahe, mamaneho, di ba? Ang hirap kabisyo na paano kikita pa bibigay mo na lang at ipanggagas mo na lang dahil sa sobrang taas. Pero don't worry kabisyo dahil ngayon pong araw na to namimigay po kami ng 1,500 pesos kabisyo sa ating programang Love Knows No Boundaries. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Mga kabisyo, ngayong araw na to, tama po kayo na napakinggan. Lakasan nyo po ang pihit ng inyong mga radyo sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Lalo na po kapag nakaregister ka po sa Love Knows No Boundaries registration form namin. Nako, baka ikaw na ang maswerteng mag-uuwi ng 1,500 pesos ngayong gabi na to. Kaya ano pang hinihintay mo? Congratulations sa ating lucky winner ngayong gabi na to na may plate number na NKU 6611. Isa po siyang taxi driver at itago natin sa pangalang, itago talaga mga kabisyo? Hindi pala. Ito po ang pangalan niya is Modesto Yamson. Isa pong taxi driver. Plate number niya po is NKU 6611. Congratulations po. Ikaw po ang lucky winner na binanggit ko ngayong araw na to, Feb 5, 2026, Thursday. At syempre, gusto ko lang din pong i-recap ang mga lucky winner po ng Dear Love na si Conyo Bicolano, na si Jonel Villarud, isa pong Grab driver na may plate number na NIM 3511. At syempre, ang ating lucky winner din ng ating OPA sa radyo na si Kim Chino, si Jonathan Mina. Isa rin pong Grab driver na may plate number na NHM 5357. Sa mga kailangan na pong mag-claim na napakinggan ang kanilang mga pangalan ngayon na nabanggit namin, pwede na po kayong pumunta dito sa MBC Building at i-claim nyo lang po yung 1,500 pesos ninyo hanggang alas 12 po. Hanggang 12:30 nandito pa po ako mga kabisyo, kaya punta na po kayo. Haantayin ko po kayo mga kabisyo ha. At syempre sa mga hindi pa po pinalad na manalo ng 1,500 pesos, baka hindi ka pa kasi nakaregister kabisyo. Punta ka lang po sa MBC Building at magpa-register ka lang po at hanapin mo lang po ang aming PSG, Poging Security Guard.
Yeah. Yes, mga kabisyo, poging security guard po, nandyan lang po yan. Tanungin nyo lang po saan po yung Love Knows No Boundaries, registration form. Alam nyo po ba, hindi lang po gusto ng ACS Pride Detergent na pumuti ang inyong mga damit, kundi rin matulungan tayo sa araw-araw na mabigyan ng 1,500 pesos pandagdag gasolina at pang-boundary nating lahat, mga kabisyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Tutok ka lang palagi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kabisyo. Alam nyo ba, kabisyo, na handog ko tong awitin sa inyo? At handog po ng 90.7 Love Radio ang awitin na napapakinggan nyo ngayon na kasama mo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin. Mapaliwanag o dilim. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin. Mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay po
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang topic. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social. Love Radio.
shake! Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:24 PM po. At ito po ang ating programang Secret Files. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, isang kwento na naman po ang pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na kukurot sa ating puso. Kwento na nanggaling sa ating mga letter sender na ngayon po ay babasahin natin. Kaya hindi ko na po papatagalin pa mga kabisyo, ito po ang ating Secret Files tonight. Dear Titan Jello at Rakitera, ako po'y nasa sitwasyon ng aking buhay na naguguluhan ng sobra. Hindi ko po alam ano ang dapat kong gawin dahil nasa komplikado akong relasyon ngayon. Tago niyo na lang po ko sa pangalang Eve. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, kaya sumubok po akong magsulat ng aking storya upang magbaka sakaling mabigyan ako ng advice na tama sa aking kalagayan. 12 years na po kasi akong in love sa partner ko. At nakaplano na rin po kaming magpakasal sa taong 2027. Kaso, DJ Titan Jello at Rakitera, kakapasok pa lang po ng taon, nagkaroon na po kami agad ng malaking problema. Unang naging problema po namin ang hindi pagtigas ng kanyang junjun. Tuwing nagme-make love po kasi kami, hindi na po tumitigas ang kanyang junjun. At nagtataka po ko kung bakit po nagkaganon. Sa totoo lang, DJ Titan Jello, nag-isip agad ako na may ibang babae na po ang partner ko. Pero bilang mahal ko siya, nagbigay pa rin po ako ng benefit of the doubt. DJ Titan Jello at Rakitera, may nagpayo sa amin na magpa-check up daw po sa eksperto upang malaman ano daw po bang problema ng aking partner. Agad naman po nagpakuha ng dugo ang partner ko upang ma-check kung may problema po. Nalaman namin na below average ang kanyang testosterone level. Kaya napaisip ako, DJ Titan Jello at Rakitera, na baka yun lang po ang nagiging dahilan ng hindi pagtayo ng kanyang junjun. Naregaluhan ko pa po siya ng mga supplements upang makatulong at maging matikas ang kanyang junjun. Sinubukan ko din pong mas lalong magpa-sexy, magsuot ng mga pwedeng makakatulong sa make love namin na damit. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, aaminin ko po na nagbili na rin ako ng mga toy
para ipakita sa kanya kung paano ako mag-play habang nanonood siya ng live. Pero, malungkot ko man na ikinukwento sa inyo, wala pa ring bisa ang lahat ng aking ginawa. Hindi pa rin po tumiga si Junjun ng aking hobby. DJ Titangelo at Rakitera, Feb 5, 2026. Palis po ako ng bansa. Papuntang Singapore. Hindi ko po alam bakit ko naisip na lang na biglang mag-iwan ng CCTV sa aming kwarto. Hindi ko po sinabi kay Habi na may nilagay akong CCTV na nakakonect sa phone ko. DJ Rakitera at DJ Titangelo, habang nasa business trip ako, hindi ko kinaya ang mga nakita ko sa CCTV camera na iniwan ko sa kwarto ng partner ko. Ay mga kabisyo, good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. I'm back sa Block Up. Hello mga kabisyo, paumanhin dahil matagal tayo hindi nakapagsama-sama sa Block Up ng ating programang Secret Files. Dahil nga meron din kaming inayos kabisyo na tuwing pag Secret Files, meron kasi tayong isang pinopromote na ayaw naman ni Block Up doon. So from Facebook to YouTube lang siya. Ito na, I'm back. Ibig sabihin, done na po yung pag-promote natin doon. And I hope na mas marami pa pong blessing na dumating sa atin na mga endorsement. Maraming salamat. Hello kay Eliza May, Temporado 27. Teacher Falye. Faye? Teacher Faye ba to? Parang ang layo. Pag malayo kasi L yung ano niya eh. Faye. Sagittarius, good evening. Jaja, good evening. Hello rin sa lahat ng mga kabisyo natin na gustong tumawag ngayong gabi na to. So tawag lang po kayo. Our Aussie Dream. Yes, nasa ano na po. Ang timbang na po natin ngayon is around 78 to 75. Doon lang po naglalaro. So kapag nakikita ko na po na hindi na mukha pong tuyo na po ako, nagpapaangat po ako ng timbang, kumakain po ako maigi. Pero kapag alam ko naman po na unti-unti ko nababawasan yung timbang ko, so dire-diretso lang po. Ang goal ko po is 70. Hindi ko po alam kung kakayanin ko yung 70 at anong itsura ko. So kanina po, ang ginawa natin is walking plus basketball.
Plus, yun, calorie ano pa rin tayo. Deficit pa rin tayo. Hello po sa lahat ng mga kabisyo niya. Bagay po daw. Maraming salamat. May mga nagsasabi na hindi bagay sa akin ang payat. May mga nagsasabi naman sa akin na hindi bagay sa akin ang mataba. So, yun. Wala talaga. Kahit anong gawin mo sa sarili mo, kabisyo, hindi natin talaga mapiplease ang mga tao. Diba? Sa anong gusto nila para sa'yo. So, dapat sundin mo yung sarili mo. Sundin mo yung ano yung gusto mo. Diba? Kung ano yung magpapasaya sa'yo. So, yun. Tumaan yung boss namin. Pinaka-love na love kong boss yun. Alam niyo mga kabisyo, nais ko lang pong batiin ang ating mga nakatutok sa ating ngayon kanina. So, binabati ko lang po pala yung mga nagmahal pero nasaktan lang din. Shoutout kay Sarah Canicosa, Art Top, Jusel Gusilatar. Ayan. Ang gaganda naman ng mga apelido nyo, pang mayayaman. Renzel Galardo. Ayan. Looking for boyfriend. Uy! Sana all. Sana all, di ba? Hello po sa inyo. At yan po yung mga magagandang dilag na sakay po ngayon ni Coach Erwin Paul Sanchez ng Green GSM na napakagaling. At mayaman naman talaga to si Sir Erwin eh. Hindi ko alam ba't pinagtripan nito yung pagmamaneho. Talaga to, no? So, maraming salamat po sa pagtutok nyo sa akin at follow nyo na rin po ako sa aking personal account na DJ Titan Jello sa Facebook. At syempre, follow nyo na rin po ako sa aking account on Black Ops sa TikTok mismo na DJ Titan Jello. Naway umabot na po tayo. Bago lang ako dito sa 90.7 pero ang dami na rin nagpa-follow kahit papaano at napakasaya ko na po doon. Maraming salamat mga kabisyo. At syempre, huwag nyo rin pong kalimutan na pakinggan po sa YouTube ang ating kanta na Kasama Mo. Kung nalulungkot ka, marami kang problema, bago na po ang ating jingle ng 90.7 Love Radio, ang Kasama Mo. Sound tripin nyo lang yan mga kabisyo. Kung trip ninyo na medyo good vibes lang sa umaga, sa tanghali, sa gabi, sa madaling araw, gusto nyo ng pampaliwanag ng utak, yun yung awitin na Kasama Mo. Ayan. Siyempre, once again, binabati ko po yung sakay ni Sir Erwin Paul na napakagandang dilag na si Sarah, si Art, si Josel, si Renzel na looking for boyfriend daw. Naway makahanap ka na ng boyfriend. Baka nandito sa 90.7 yung hinahanap mo. Dut! Single ka pa rin ba? Uy! Alam nyo po ba si Dut ay single na single. So naway makakilala nyo po siya soon, di ba? Napakaganda na itong napakaganda na itong kwento pala na ito mga kabisyo. Biruin mo, nahuli niya yung asawa niya. Talagang malaking tulong ang CCTV, no? Tinatanong ako daw po ba ay single si DJ Titan Jello? Si Titan Jello po ay single. Yes, mga kabisyo. Yan. Kung si Titan Jello itself, yes, single po yan. Pero syempre, kapag labas ko na po dito, ay ibang usapan na po yun. Tanungin nyo po ako, pag nalaman nyo yung buong pangalan ko, tanungin nyo po yun kung single siya. Pero kung si DJ Titan Jello, single po siya, nandito sa booth. Edad, hindi kumulang, hindi sumobra, pero matagal na po ako sa industriya din kahit papaano. Pero sa awa ng Diyos, hindi po ako nabubulok kahit papaano. Kahit papaano, hindi po ako nabubulok, kaya maraming salamat po. Pangga, Brian, good evening, happy listening. At hello rin kay Tonet. Ayan. Happy watching. Sa guitarist, tawa ng tawa sa atin, no? Ito nga, hindi ko ba na nabigay sa'yo, no? Siya si Eve. EVE. Siya si Eve. Thank you, brother. Ang dami na tumatawag,
Kamukha mo yung husband ni Miss Linel dito sa TikTok. Sino yun? Sige nga, itag nyo nga ako doon. Malay mo, ma-meet natin sila, di ba? Kung si Boss Dut single po ba yan? Yes, single na single si Dut. Kakapasok na lang dito kanina. Oreo, sabi niya dito, saan lugar ka nakatira? Bawal ko pong sabihin, pero minsan po nasa around Ortigas tayo, Antipolo, yan, may bahay din po tayo dyan. Minsan po nasa Quezon City po tayo, may bahay po tayo dyan. Minsan po nasa Silang, and then nasa Cavite rin po tayo, so may bahay din po tayo dun. Pero mga bahay po yun ng mga pamilya ko, ng nanay ko, ng ate ko, yan. Napuntahan ko lang sila. Painggan nyo do, kabisyo, yung bago natin. Pwede ka ba ibahay? Pwede naman. Handa ka bang ibahay ako? Hindi, coach, ano lang yung mga kalat lang yung pamilya ko, yung ate ko, kuya ko, nanay ko, so pinupuntahan ko sila. Ang bahay ko is 90.7 Love Radio. Ito ang bahay ko. Mga kabisyo, on March 7, iniimbitahan ko po pala kayo. Sa mga kabisyo natin ngayon, sige, tutulungan ko kayo na makapasok at nasa unahan kayo. Ito ako, para lang to, piling-pili lang. Kung gusto nyo po mapanood at mapakinggan ang ating mga performer on March 7 sa may Dapitan Sports Complex, kabisyo, punta lang po kayo doon. Kontakin nyo po ako sa DJ Titan Jello. Kahit at least mga 5-7 kayong pupunta. Sige, ako mag-a-assist sa inyo doon. Ayan. So, punta lang po kayo doon mga kabisyo sa March 7 sa ating event na Hatid Saya. Nandyan po ang Grace Note. Nandyan din po ang buong team ng 90.7 Love Radio. Nandyan po si Nicole Yala, ang ating big boss, ang ating kumikinang ina, Diego Bandido, ang ating kumikinang ulo. Nandyan din po syempre si Tanya Chinita. Diba? Grabe, Tanya Chinita. Uncle Dagol. Si Kim Chino, ang open natin sa radyo. At syempre, ang ating broski, ang ating nag-iisang Konyo Bicolano. At syempre, susundan pa yan ng Maratoni. At hindi magpapahuli ang aking partner na si Basa Princess. At syempre, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. But wait, there's more. Ang nag-iisang kadyot pinong natin na napapakinggan nyo palagi na kadyot lang. Nandun din po mga kabisyo. Plus, marami pa pong performer na makikita at mapapakinggan doon. Kakanta po kami na Latanya ng buong team. Alam ko may performance yata kami. Ganun. Yan. So, punta lang po kayo din mga kabisyo. Enjoy lang po kayo, ha? Yan, sabi ni Ma'am Tonette, kapag hindi daw siya busy, punta daw po siya. Ayan. Sarap ng nyo, no? Pagkain nila, no? Hindi lang ako diet. Ang sarap, oh. Parang may... Ulitin ko lang po, March 7 sa may Dapitan Sports Complex po yan. Okay po? Doon na kayo mag-date. Punta kayo doon. Kontakin mo ako dito kay DJ Titan Jello, tapos punta kayo doon. Doon kayo access sa unahan. Sabihin ko, kamag-anak ko kayo. Pag hindi umubra, doon kayo sa likod. Mga master natin nasa labas nagdadaan. Sarap mga kumain. Sana walang iinggit. Ipis ko na kabisyo oh. Ano talaga ako, from 125 kilos. Ayan po. So, ito po ay medium lang po yung jacket ko na ngayon. So, dati naka-XL po ako.
Naka ano po ako, naka double XL ganun po. So ngayon, medium na lang. Ayan, grabe from 125 kilogram. Yes po. Lahat po ba ng DJs nandun? Yes po! Nandun po lahat. As in, lahat nandun. Pati po si Kadjot Pinong. Inimbitahan po namin kayo makiisa, makisaya, dahil kasama mo kami, Kabisyo. Diba? Na maghahatid saya po sa lahat na marami. Actually po, 6 p.m. po start niyan. 6 p.m. hanggang gabi po. Pero umaga pa lang po, may mga pag-games na po kami dyan. So, yun. Kita-kits po sa ating lahat. Kasama po ba si DJ Kim Chino? Yes po, Ma'am Ann. Tsaka, Kabisyo, promote natin si Kim Chino dito. Ano, ilabas mo yung bago to. Yan. Alam nyo po ba na si Kim Chino ay Male DJ of the Year? Para sa inyo, mga Kabisyo, bumoto na po sana kayo sa www.bpchoiceawards.com/webvote. Meron po dito, Kabisyo, sa ating Facebook, kung nanonood po kayo na may QR code po dyan, iboto nyo po ang nag-iisang Kim Chino para po sa kanyang Male DJ of the Year sa www.bpchoiceawards. Wala na po kayo sign ng ibang piliin kundi po ang nag-iisa nating OPA sa radyo ng 90.7 Love Radio, DJ Kim Chino. Plus, hindi lang yan Hindi lang yan mga Kabisyo dahil pati po ang 90.7 Love Radio ay nominado rin po bilang FM Station of the Year. Kung nakikita nyo po yung mga awards namin dito, ito po yung award ng mga university. Pero ito po, hindi naman po to university pero not bad. Kung manalo, BP Choice Awards pa rin yan. Di ba? At so paano boboto ulit? www.bpchoiceawards.com/webvote. Ayan po. Tapos may QR code din po dyan. Maraming salamat po. Sa lahat po ng bumoboto ngayon, done voting na po. Yan, nasa top 3 na po ngayon si Kim Chino. Road to top 1. No, kailangan ba pag nanalo top 1? Tama ba ako? Pasensya ka na, hindi kasi ako na ilalagay diyan eh. Ayan, ano lang tayo eh. Pang ganito lang tayo. Ayan. So, paano ba 'yun? Kailangan number 1 ka para ikaw ang mananalo? More votes? More ganun? Pasensya na, hindi ko talaga alam, Kabisyo, kasi ako talaga, yes, kapag top 1 daw, ikaw ang paramihan ng boto. Ayan, ganun pala, boto-boto. Ayan, pasensya na kayo, hindi ko po talaga alam yung ganyan na binoboto po kasi minsan ako po nakakakita na lang ng nominado ko pero walang botohan po 'yon. Yun, ganun po yun. So at least ito. Ayan, every 8 hours po ang botohan. So nakaboto ka na ngayon, pwede ka ulit bumoto after 8 hours. Yan. So, di ba? Go, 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 go. Hello po kay Claude si Maglantay. Kaka-birthday mo lang yata, Claude, di ba? Tama ba ako? Hello po, good evening po, DJ Titangelo. Ikaw ba yung Claude na yon? Ayan yes, dapat talaga ilagay natin. Suportahan po natin ang aking kapatid dito sa 90.7. Kahit sino po siguro yung mailagay na jocks natin diyan, basta part po ng 90.7, I hope po masuportahan po natin. Kasi po wala naman po kami dito sa ginagawa namin, hindi naman po kami sa sahod, hindi naman po kami kung hindi nyo rin po kami susuportahan. So nasa sa inyo po yan, kaya mahal na mahal po namin kayo. 'Di ba? Maraming salamat po sa inyo, 'di ba? Hindi rin po kami magpapasaya dito kung wala rin naman po makikinig sa amin. Para saan pa, 'di ba? Ginagawa po namin 'to para din po sa inyo, 'di ba? Kayo ang tunay na number 1, Kabisyo. Top 2 na po ang Love Radio sa BP. Wow! Make it number 1, please, guys. Gawin nating number 1. Walang imposible kung ibibigay ni Lord at kikilusan natin, ibibigay sa atin yan. Diba? Yun lang yun eh. Yun lang ang paniniwala ko.
Ay, hindi po natin alam kung sino po number 1 DJ, pero ang number 1 DJ po namin dito ang Nicole Liala. Ayan po, award po ng aming Nicole Liala. DJ Nicole Liala. Sino po ang nagbigay nito? Mismo pong Trinity University of Asia. Alam nyo po ba mga kabisyo, hindi po ito binoboto. Ito po ay pinagpipilian ng board at matataas na mga nakaposisyon po sa eskwelahan para po ibigay. At ito po ay talagang ni-research ng mga estudyante po kung talagang sino po ang karapat-dapat sa lahat po ng station. Kaya po ito po ay talagang napakaganda, kabisyo. Tingnan mo, ito po yung number 1 sa amin. Ang aming inang kumikinang na si DJ Nicole Liala. Yan po. So ayoko kasi magsabi ng ibang DJ Syempre yan. So pag si Kim Chino na po nag-number 1 dyan, siya na syempre ang number 1 DJ. Ayoko sabihin kung sinong number 1 DJ. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Secret Files. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Ang at oras natin sa buong kabuluhan is already 9:49 PM at kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Eve. Si Eve na merong partner na 12 years na po sila. Sa 12 taon na po nilang pagsasama, ngayong taon ng 2026. Nagtaka siya, kabisyo, bakit daw po ang kanyang partner ay parang wala ng gana sa kanya sa pakikipag-make love. Pinagtataka niya pa mga kabisyo na bakit hindi na daw po tumitigas ang Junjun. Ano nga daw po ba ang dapat niyang gawin? Pero ang naisip niyang solusyon, bukod sa pagpapacheck sa kanyang asawa o sa kanyang hobby, ay nagpa-exam po sila. Nagpakuha po ng dugo ang kanyang partner. Yung nakuha ang dugo na patunay na mababa po daw ang resulta ng kanyang libido, ng kanyang asawa. Pero hindi natin matatanggal ang girl instinct, mga kabisyo. Ang ginawa po ni Eve ay nag-iwan po siya ng CCTV camera doon sa kwarto ng kanyang hubby. Hindi niya alam kung bakit niya naisip yun at hindi niya sinabi ito sa hubby niya. Hanggang sa dumating ang punto na bumiyahe po siya pa Singapore. At may nakita po siyang hindi niya kinaya na pangyayari na nakunan ng CCTV camera na iniwan niya sa kwarto ng partner niya. DJ Titangelo at Rakitera, nahuli ko po ang aking hubby sa CCTV camera na iniwan ko sa kanyang kwarto. DJ Titan at Rakitera, akala ko po na dahil lang sa naging resulta ng test niya na pagbaba ng kanyang libido kaya wala na siyang gana sa make love namin. Isa rin po yun sa dahilan siguro kaya hindi na tumitigas si Junjun, pero mali po pala. Hindi po pala yun ang dahilan. Meron po pala siyang tinatagong hindi ko alam na pagkatao. Kaya po pala wala siyang kaamor-amor sa akin at si Junjun niya dahil DJ Titangelo at Rakitera. Kitang-kita ko po sa camera na meron po siyang ka-make love. Yes po. Habang nasa business trip po ako ng mga panahon na yon,
Sinubukan ko po biglang sumilip sa camera na iniwan ko doon sa kwarto niya at tinago ko. Sa pinakamagandang posisyon na kitang-kita ang buong kwarto. At habang pag-check ko po, nakita ko po ang aking hubby na make love. Pero, hindi po babae, kundi kapwa niya po, lalaki. DJ Titangelo at Rakitera, nagulat po ako sa aking nakita dahil hindi ko po akalain na may tinatago po palang pagkatao ang aking partner. 12 years na po kami pero ngayon ko lang po nalaman na gusto niya rin po pala ng lalaki. Sobrang sakit po sa akin, DJ Titangelo at Rakitera, dahil 1 taon na lang po ikakasal na kami. Tapos malalaman ko po na ang partner ko po pala ay pumapatol din sa kapwa niya lalaki. Sa totoo lang po, DJ Titangelo at Rakitera, hindi po ako makapag-focus sa aking trabaho. Hanggang ngayon po iniisip ko pa rin na kung paano ko sasabihin sa kanya ang lahat ng mga nakita ko. Nakatago lang din po kasi ang lahat ng ebidensya sa akin. Sa totoo lang po, ako pa po mismo ang nahihiya na sabihin sa kanya na nahuli ko siya. Na meron siyang ka-make love pero hindi babae, kundi lalaki. Alam mo, DJ Titangelo at Rakitera, para pong sinaksak ang puso ko. Hindi naman po sa minamaliit ko ang mga parte ng LGBTQA+, pero masakit po pala bilang isang babae na ipagpalit ka sa isang lalaki. Ang sakit po pala bilang 12 years partner na makikita mo yung totoong kulay ng partner mo. Hindi ko po akalain. Akala ko po sa film ko lang napapanood yung mga ganong plot twist, pero nangyari po sa akin, DJ Titangelo at Rakitera. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rakitera, hanggang ngayon, iniisip ko pa rin po ang mga tamang sasabihin sa kanya. Hindi ko pa rin po alam kung paano siya kakausapin ng mas maayos. Ako po kasi mismo nahihiya sa mga nalaman ko. At bukod po doon, mahal ko din po kasi ang partner ko. At hindi ko po kayang mawala siya sa buhay ko. Kaya hindi ko rin po agad-agad kinausap ng mga panahon na nahuli ko siya at nakuha ko po yung ebidensya na napanood ko siya na may ka-make love na lalaki sa CCTV. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rakitera, nais ko po sanang humingi ng tulong sa inyo. Nais ko po sanang humingi ng advice kung paano ko po ba kakausapin ng maayos ang aking partner. Dapat ko po bang ipaglaban ang aking nararamdaman na manatili sa kanyang piling? Kahit alam ko na hindi naman ako na nag-iisa sa puso niya. Meron akong kaagaw, pero hindi babae, kundi lalaki na gusto niya rin. Muli, maraming salamat po. Ako si Eve at ito ang aking Secret Files. Metro's #1
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go!
Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman ako. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God.
Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3. Illegal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo.
Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ito po ang ating programang Secret Files. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 10:17 PM na po at kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya ng kwento ni Eve. Si Eve na nagkaroon ng partner na hindi pala babaero, kundi isang lalakero. Lalaki rin po pala gusto ng kanyang partner na lalaki. Masakit to sa ulo, kabisyo, pero alamin na muna po natin kung ano po ba mga komento ng ating mga kabisyo na napakinig o nakikinig sa ating programa ngayong gabi na to. Sabi ni Sir Vertudaso, good evening DJ Titan Jello at DJ Rocky. Eve,
Nais ko lang pong sabihin sa'yo na mahal mo ang iyong asawa. Siguro dapat sabihin mo sa kanya ang iyong natuklasan para mapag-usapan na mawala na yung sakit na nararamdaman mo at marinig mo mismo ang explanation niya tungkol sa kanyang pagkatao. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive at kala Yorme Rojon Gabatino. Sabi naman ni Darwin, Eve, at sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon, good evening muna. At sa iyo rin po, DJ Titan Jello at DJ Rocky. Nais ko lang po sabihin kay Eve ay kahit sabihing 12 years na kayo ng fiancé mo, kung alam mong may makamake love siya na kapwa ding lalaki, it's better kung i-let go mo na siya. Tandaan mo, para sa peace of mind mo yun. Pero, you must prepare your mind and heart to say this to him. Yan po ang sabi ni Darwin. Sabi naman po ng ibang mga kabisyo pa natin dito, hi DJ Titan Jello at DJ Rocky Tera. Nais ko lang pong sabihin sa ating letter sender ngayon na si Eve na hanggat may oras pa siya at hindi pa sila kasal, bitawan niya na yung lalaki na yan. Dahil lalakwe din ang gusto niyan. Parehas lang sila na gusto mag-makeup, parehas lang sila gusto magbihis na pang babae. Kaya ang hirap ng ganun kung papakasalan mo yan, baka sumakit palalo ang ulo mo. At the end of the day, malalaman mo lang din na hindi pala ikaw talaga ang gusto niya. At baka umabot pa kayo na magkasuhan kayo kapag kinasal kayo at idadaan nyo pa sa legal ang paghihiwalay ninyo. Hanggat meron ka pang pagkakataon na iwanan at bitawan ang relasyon ninyong 12 years, gawin mo. Kaysa naman magdusa ka habang buhay sa ganyang klase na pagkatao. Mga kabisyo, napakadami pa po sana ng komento ang pwede natin mabasa pero kulang na po tayo sa oras. Kabisyo, ito po ay isang masakit sa ulo na problema ng ating letter sender. Kahit din po ako, yung binabasa ko yung kwento, nagulat at nabigla po ako sa mga nalaman ko na meron palang ganun, no? Meron palang mga tao na nakikipagrelasyon ng mahabang panahon pero marirealize din nila at the end of the day na hindi pala yun yung gusto nila talagang karelasyon. Pero mo, 12 years na nakisama sa isang babae pero lalaki din pala gusto niya. Kabisyo, hindi naman masama magmahal ng parte ng LGBTQA+, pero ang problema kasi dito is may cheating na nangyari. In relationship po itong si guy, tapos nag-cheat siya dito kay girl. Nag-cheat pa po siya, tapos ang masakit pa doon sa isang babae na nahuli niya mismo sa CCTV yung mga pangyayaring pag-cheat ng kanyang partner o ng kanyang hubby ay merong ka-sex o ka-make love yung hubby niya. Kahit tayo nandoon, kabisyo, ilagay natin yung sarili natin doon kay Eve, masasaktan po tayo. Nasa dinami-daming pwede mong ipalit sa akin, bakit lalaki pa? 12 taon tayo magkasama tapos ngayon pa, naburo na ako sa'yo. Diba? Eve, kung nakikinig ka ngayon, alam ko na hindi ka magliliham o hindi ka susulat dito sa ating programa kung hindi ka nasaktan ng sobra-sobra. Ang tanging payo ko lang sa'yo, tama yung kabisyo natin na isa. Hanggat maaga pa, hindi pa malalim ang sobra-sobrang relasyon ninyo at hindi pa kayo kinakasal, meron ka pang chance na bitawan yung guy na yan.
meron ka pang chance para pumunta doon sa tamang desisyon mo dapat. Mahirap bitawan ng 12 taon. Totoo yan. Pero hanggang kailan ka magdurusa? Hanggang kailan mo kayang tanggapin at makisama sa isang taong minamahal mo na may ibang ginugusto at may ibang pagkatao? Mahirap po yun, kapisyo. Mahirap na parehas kayo ng partner mo ay mahilig sa makeup. Sana kung mahilig lang kayo sa makeup pero parehas kayo nagkakagusto sa lalaki. Diba? Yun na mahirap doon, nag-cheat eh. Alam nyo, meron ako mga kaibigan na gay sila pero nagmahal sila ng babae. Yes, meron po akong kakilala, kaibigan, in-interview pa po sa TV, sa radio dahil sobrang sikat nila na, uy, alam mong parte ka ng LGBTQA+, gay ka, tapos ikaw naman talagang babaeng-babae ka, hindi ka tombits, di ba? So, na-in-love ka sa kanya. Yes, possible. Pero, ang pinag-uusapan kasi natin dito, nag-cheat eh. Nag-cheat. Kahit anong gender mo, kung anong gender man ang pinag-uusapan natin, kung alam mong nag-cheat ang isang tao at niloloko ka, magiging sakit mo yan sa ulo. Dahil hindi makukontento yan sa'yo. Kaya yan nag-cheat, kaya nagloko. Dahil may iba pa siyang hinahanap sa sarili niya. At kaya hanggat maaga, bumitaw ka na. Pero kung kaya mong panindigan at ayusin yung tao na yan, ikaw lang ang nakakaalam yan. Walang pwede magturo sa'yo, kundi sarili mo. Sabi nga sa awitin ni Tiffany, hearts never lie. Kaya po ang handog ko pong awitin sa inyo mga kabisyo. Sa lahat po ng mga nakatutok sa 90.7 Live Radio ngayon. Awitin ni Tiffany at ni Chris Farren. Awitin na hearts never lie. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha?
Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move?
Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink.
Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? Sa hopya madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay Mamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas lang. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan.
Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya.
Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung nagpapayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Obrief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan ah. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan.
Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Bes!
Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Oradyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kal- pupunta sa Oradyo. Ako yung may question. Dahil sila yung pumangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami nag-humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR! Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya.
na kasagutan. Uy. Wow! Empanada! Ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Ang aking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Gusto nyo SPG tonight?
Daw? Tanggalin mo yan, bro. Tanggalin mo yan. Naiilang tayo dyan eh. Pinapangunahan ka, pre, oh. Dandan, pumapayat ka na, DJ Jello. Good job. Wow. Salamat, oh. Mamaya. Minsan. Ba't nagganyan? Good. Good. Tut, tut. Dude, ba't na ganyan, dude? Ba't ganito sa screen ko? Uy! Ingat! Itay ko. Ay, nurungkol. Kasing name niya. Okay na, Master. Sige, Master. Hello? Thank you po. Hello? Good evening. Ay, good evening po. Ay, Ayan, narinig ko na. Okay, standby lang po ah. Ito na po tayo. Start na po tayo, okay? Okay, okay. Okay po. Inhale, exhale. And then go na po tayo. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Mga kabisyo, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa Bukabuluan is already 11:17 p.m. Ito na po ang pinaka inaabangan ang ating top secrets. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayon. Kaya kilalanin at alamin na po natin ang kanyang kwento ngayong gabi na to. Good evening. Good evening po, Titan Jello. Good evening, Titan Jello. Uy, tatlo kausap ko. Dalawa yung mga nag-good evening sa akin ah. Hello po, good evening sa inyo. Maari ko po bang malaman kung tagasan po kayong dalawa? Currently nasa Australia kami ngayon. Wow. Australia pala kayo ah. Saan kayo sa Australia? Sydney, Melbourne? Sa Perth. Perth. Oh, I see. Okay dyan. Kamusta naman ang panahon dyan? Malamig ba? Mainit? Mainit ba ngayon? Ano ba ngayon? Summer o? Summer, papunta kami ng autumn pero magkasing init lang siguro sa Pilipinas kasi last week nasa Pilipinas kami. Pabalik na kayo. Ilang years na kayo dyan sa Australia? Kaka 1 year lang namin noong October. Wow. Kamusta naman? Ang ganda dyan. Ang ganda dyan sa Australia. Maganda yung buhay at kultura. Basta kailangan lang talaga maging masipag ka dyan eh. So, saan kayo nakatira dyan ngayon? Sa Perth? Sabi ng asawa ko, wag ko daw kasi sabihin yung exact.
Okay. Okay, Basta sa wag na. Perth. Okay, basta sa Perth. Okay. Malay nyo, makapunta ulit ako dyan. Makabalik ako ng Australia. Dadalawin ko kayo. At tatandaan ko kayo Oo dito. nga eh. Kasi nung umuwi kami ng Pilipinas, sabi ko, puntahan natin to si Titan Jello. Mm-mm. Eh, sobrang busy yung schedule namin. Hindi Okay kami lang. kadaan. Yan nyo, marami pang susunod na mga araw or malay nyo ako naman ang nandyan sa Australia. Maybe soon Hindi natin feel masabi. free. Diba? Dito ka sa amin magstay. Yeah, Wah, manggugulo ako dyan. Makikipag-inuman ako dyan kay mister mo. Oo, sige lang. Pero malakas kami mag-inom eh. So, Uy, masarap. No? Anyway, eto na. Kamusta at ready na ba kayo magbahagi ng inyong kwento? yes, ready na. Mga ilang linggo namin pinag-isipan siguro to. Ay! Anyway, first time in the history na mangyayari na tatlo tayo mag-uusap. Tatlo ang mapapakinggan nila on air. 'Di ba? Kasi ni-request mo na baka pwede rin magsalita yung hobby mo. So, pinagbigyan natin. So, mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin on air, sa mga nakapihit ng 90.7 Love Radio, may kasama po tayo ngayon na 2. So, it means 3 po kaming mag-uusap at aalamin kung ano ang top secret nila. So, hindi ko napapatagalin pa. From Australia, ilang taon na? 28 ako, tapos yung husband ko is 29. 28 and 29. So, from Australia, 28, 29, itago natin sa pangalang... Itago mo ako sa pangalang Blossom and itago mo yung husband ko sa pangalang Beans. Blossom and Beans. Uy! Seryoso, Beans? Beans ba talaga pangalan mo? Siyempre hindi. Parang kapangalan ko eh. Kapangalan ko yan ha. Yan yung ko, isa sa mga real name ko. Vince. Yan. Palayo ko pala. Hindi pala. Vince. Okay. So, game. So, 28 and 29 from Australia, Blossom and Beans, ano ang top secret ninyo? Ang top secret namin is tinubo ko siya habang nasa Sky Ranch kami. Sa Ferris wheel to be exact. Sinubo mo siya habang nasa Sky Ranch kayo at nasa Ferris wheel. To be exact, sabi mo. Shoutout po sa Oo. Tagaytay Sky Ranch. Oo. Oo, sa Tagaytay. Kasi dalawa lang ata yun, Pampanga, tas Tagaytay eh. Sa Tagaytay. Sa Pampanga mainit eh. Sa Tagaytay medyo may lamig eh. Ang galing ni Vince. Kapangalan ko nga talaga. Anyway, eto na. Sige, kwentuhan nyo ako. Paano nyo ginawa? Ba't nyo ginawa? At ano naisipan ninyo? Bakit pa sa Tagaytay at Sky Ranch? Hindi pa sa Australia nyo ginawa yung ganun? Hindi, kasi before, so nag-start siya nung bago-bago pa lang kami together. So, syempre, mapusok, bago-bago. And then, Titan Jello kasi iba-ibang, iba-ibang part. So, yung part 1 muna tayo, yung pinaka-maaga namin, paano kami pinaka-start nung, Sige, go. namin. So, kwentuhan mo nung kami. aming paid. So, yung una is, muna, nanonood kami ng How to Train Your Dragon sa kwarto ng kuya niya. Kasi wala yung kuya niya that time. Oo. And then, habang nanonood kami ng How to Train Your Dragon, ibang dragon yung tinrain ko, syempre. So, doon nag-start muna yon. Tapos, parang na-feel namin na parang ang saya pala sa iba-ibang lugar. Like, kasi sa kwarto ng kuya niya, kahit may kwarto naman siya eh. Ginawa namin sa kwarto ng kuya niya. So, doon nag-start. Tapos, Matindi doon, yun eh. Parang undas, di ba? oo, kasi Kaya wala sila kuya nun eh. yung husband ko kasi medyo religious. Pero dahil Lenten season yun, mas nanaigang kadiliman, mas nanaiga ko. So, yun ang nangyari. Alam niyo, hindi pa tapos yung kwento. Mamamatay na ako kakatawa. Tayo Oo, basta wala pa si Lord noon. Imbis na kandila yung tinirik, ikay nagpatirik. Ganon. Oo. Tawa-tawa siya eh. Kasi akala niya di niya gagawin yun eh. Kasi yun nga eh. Patayan Diyos eh. Pero Okay.
Nalalapit So, na naman yun. ang Holy Week, ah. Oo, yun. Ay, syempre, paghahandaan namin yan. Iba yung lumuhod, Tangelo. Okay. Unang part pa lang to, ha. Wala pa tayo sa part 5. Okay, unang part. So, Ayun, How so- to Train Your Dragon, may ginawa kayo, Lenten season to. Imbis na magtirik, kayo nagpatirik. Anong mga sumunod na mga nangyari? So, nung nagawa namin yun na, ay, exciting pala yung ganun. Like, parang naghanap kami ng mas iba pang thrill kasi, syempre, partner naman kami eh. So, okay lang naman yun sa amin. So, ang sumunod na is yung parang yung highlight is tinry namin nga nag-date kami sa Sky Ranch sa Tagaytay. Eto na. And since dun sa Ferris wheel yung tinry namin, kasi mahilig ako sa mga tuktok, alam mo yung mga tuktok na. So nung tumuktok na yung Ferris wheel sa pinaka-top, 'di ba yung umiikot siya. So pag nasa top na, binaba ko na yung shorts niya, tapos sinubo ko na yung hotdog niya doon. So parang, 'di ba? Parang nakaka-high na ewan. Teka lang, Blossom. Ito ba ay planado? Alam ba ni Vince na before kayo pumunta doon sa Ferris wheel, yayariin kita mamaya doon sa taas? Hindi. Talagang on that moment, parang nag-init na lang kami eh. Tapos, yun, sinubo na agad yung jumbo hotdog. Kaya mo ba to? So on the spot! Wala siya sa plano. Kasi pangit pag pinaplano mo, saka malamig sa Tagaytay. So, syempre, kailangan mo ng mas mainit pa sa Bulalo. Tsaka bago-bago kami nun eh. Alam mo naman, pagka bago pa lang kayo, parang gigil na gigil pa. Andiyan pa yung gigil eh. Ang hirap pala makausap na kumukombo sa'yo na dalawang ang galing din magkwento, no? May plot twist. Actually, Tangelo, may plot twist yung hindi na, yung Sky Ranch na yan, hindi namin alam kung yung sa Sky Ranch ba, i-confirm nyo nga to mga viewers, hindi namin alam kung yung Sky Ranch ba, nami-mixture siya yung para magkaroon ka ng souvenir. So, hindi namin alam ngayon kung meron ba kaming kopya nung subo na yun sa Sky Ranch. Pero matagal na yun eh, siguro mga 4-5 years ago. Bago Meron. mag-pandemic pa yun. Meron daw, sabi ni Boss Dut dito, meron daw nagpipicture talaga. Pero siguro sa mababang part lang siguro, hindi naman doon sa pinakatuktok. Ang ganda yung spot nyo kasi doon sa pinakatuktok, safe yun eh. Parang wala yata magpipicture doon. Pero kung sakali man... Parang may souvenir ata, yung pag nandun ka sa tuktok, parang magkikis kayo, may souvenir, bibilin mo ata sa Sky Ranch yun eh. Ang na kami tumakbo kasi parang may nag-offer sa amin ng picture, tumakbo na lang kami bigla. Ang nangyari po kasi noon, so natapos na yung ikot nung Sky Ranch, so tapos na yung Ferris wheel. Pagbaba namin, may nag-aalok po na staff nila na gusto niyo po ba makita yung souvenir photo nyo. So nagmadali po kami umuwi na. Kasi hindi namin sure kung yun ba yung na-capture or hindi. Oo. Pero teka lang. Punta muna tayo doon sa umikot, doon sa pinakatuktok at binaba mo yung salawal niya. So, bigla na lang pumasok sa utak mo yun na, teka lang. Bababa ko yung shorts kasi hindi nito. pa namin nagagawa. Tapos ako hindi ko pa din nagagawa sa kahit kinino eh. So syempre, ba't hindi ko gawin sa kanya? Wala namang mawawala sa akin. So buti nagkakaintindihan kayo no, na anytime, anywhere, laban tayong dalawa. Kung abutan tayo Wala dito, kasi go. Walang ganong usapan, Tangelo. Oo. Siyempre, sino ba namang tatanggi, di ba? Binaba na. Alam nga namang kunin niya ulit. Iakyat niya ulit sa short niya. Baba na nga eh. All the way na. Hinawakan na, binaba na. Nadilaan na. Ano pa sabihin niya? Tumayo ka dyan. Sabagay, na lang eh. Andun na eh. Makes sense. Mabait tong si Blossom ha. Okay. Pagkatapos nyon, bumaba kayo. Nag-end na. So, inalok kayo ng inalok kayo souvenir. Tinakbuhan nyo. Ano mga next na mga nangyari? Hindi, after nun kasi, since nasa Tagaytay kasi siya, parang may family celebration kasi yon, birthday nung now husband ko. So nasa Tagaytay kami. Kaso ito na nga kasi yung doon, yung pinaka kasi dito is kasama namin yung family niya. So nag-rent kami ng condo na kasama yung family nung now husband ko, nung time na yun magjowa pa lang kami. So pag yaya namin pa uwi doon sa condo, is may nangyari pa doon, which is yung part 3. Eto na, nasa part 3 na tayo. Part 2 pa lang, sumakit na yung nangalak ko sa inyo.
Wala kasi kami makwentuhan. Parang hindi naman namin alam paano ba namin i-share yung Hindi. ano namin, Ito y- nakakatuwaan sa buhay namin. Ito yung tamang istasyon para kwento nyo yan. Oo, kasi baka i-judge kami ng ibang tao. Dito na lang, di naman kami kilala. Yes. So, ito na. Tapos kayo doon sa may Ferris wheel. Yung kabanata ninyo sa Ferris wheel. Natapos ba doon si Vince? Si Vince ba natapos doon? Hindi ko na matandaan eh. Hindi eh. Kasi mabilis lang yung ikot ng Ferris wheel na yun. Pero tumagal din. Tumayo naman kasi, pero hindi nilabasan ng juice, wala. Parang for the experience lang. Kasi mabilis lang yung ikot nun. Isang ikot lang yun, bababa na kayo eh. O, pag hinayaan ko pa siyang lumabas ang katas niya, Diyos ko, baka maano kami. Ay, hindi kami abutan. Sana inulit nyo na lang, 200 pesos lang naman. Pipila na naman kami kasi di ba pagkaikot ng isa, may umalok na nga sa amin sa baba. Sabi namin, ay kuya, isa pa po ulit. Mamaya na po yung picture, baka may second photo pa kayo makuha. Sumakit yung puson ko dun eh, Titan Jello. Kahit din ako eh, kung saan mangyari, sasakit din yung puson ko, di ba? Ay, sakit ng panga ko. Teka lang. Sige, dito na tayo sa part 3. Nabitin doon sa Ferris wheel. Pumunta ng kondo. Family gathering. Ang hirap nito pag may family gathering, automatic yan. Lahat ng kanto ng bahay o sulok ng nirent ninyong lugar, nandyan, may mga tao dyan. Minsan, madaling araw na may nagsiselfone sa kusina, ay nagsiselfone sa sala, tapos meron pang nasa kusina, kumakain, naghanap ng pagkain. So, paano kayo pumuslit? Paano kayo gumawa ng way para bumengbang kayong dalawa doon? So, ganito kasi, yung condo kasi na yon, hindi siya yung iniisip mo na, kasi sabi mo parang family get together. Ano lang siya eh, small family lang. So, studio type lang yung condo. Mm-mm. Eh, pag open mo dun sa condo, yung bed is, wala siyang door. Parang divider. Oo, parang divider lang siya. So, ang nangyari, ang natulog dun sa kama, kasi ang nangyari nun, talagang pinilit natin dun sila sa kama. Di ba sa atin ino-offer yung kama? yung kama sa amin ino-offer. Kasi yung dad niya, saka kuya niya, parang awkward naman kasi. Kasi syempre ako, mahihain pa ako sa una eh. Kasi bagong salta lang ako doon. So sila yung nasa kama na walang pinto. Mahihain ka pa nun Mahihain ako. Syempre, doon naman kilala eh. Okay lang yan. Okay. Mamaya magtropa na tayo. So ito na nga. Dahil divider lang siya, kami nung partner ko, napunta na lang kami sa sofa. Yung sofa doon yung may parang pull-out bed. Oo. So, ang usapan, ako sa taas, siya yung sa baba. Mhm. Yung divider nung kama, hindi siya yung totally sarado eh. So, kita pa din kami ng parent niya, ng dad niya and kuya niya, if ever. Kita pa tapat siya mismo nung kama eh. Oo. Yung sofa na may pull-out bed. So ako, dahil hindi naman siya nilabasan kanina, kasi within that day yun eh. Diba nung umaga tanghali yung sa Sky Ranch. Oo. So, hindi lumabas. Hindi sumakit ang puson. Ako din naman, wala naman akong lalabas doon. So, ito na, nung nandito na kami sa pull-out bed, kinakapa-kapa ko na ulit, pinapatong-patungan ko na, pero nahihiya siya kasi yung magulang niya nandoon, yung dad niya, saka yung kuya niya. Tsaka yung nervyos nyo yun, di ba? Pag nahuli kayo, ay talagang... Oo, pero masaya kasi. Kaso inaano niya na yung magic lampara ni Aladdin eh. Kinukuskus na? Ayun na nga. So, na kami. Sabi ko, hindi na ako makapagpigil. Ano ba naman yan? Tara na. Kung mahuli, ano naman? Wala namang masama, no? Mhm. So, ang ginawa ko, dahil, wala naman ako, feeling ko naman tulog na siguro sila kasi hindi sila na-emit. Pero ang problema ko, hindi din kasi sila nag-i-snore. So, hindi ko alam kung nagpapatay mali siya lang ba sila na gumagalaw yung sofa sa tapat nila or ano. Hindi ko alam. So, ang ginawa ko, hinigit ko yung si Vince, sinigit ko sa banyo. Kasi yung banyo is, dahil maliit nga lang na kondo, magkakalapit lang siya. So, makikita din nila. Pumasok kami sa banyo, dalawa kaming nawala. Tapos, para matapos na yung kahirapan namin, is, sabi ko, umupo ka dyan sa bowl, sa toilet bowl. Tapos, yun na, doon na kami nagjugdugan. Doon na siya nilabasan. Doon na din ako nilabasan. Actually, tinry muna namin sa sofa. Ang problema, may ingay yung langit-ngit ang
So parang nakakawala din ng focus. Kasi iniisip mo, baka bigla na lang itong magising, anong dadahilan namin. So, ginawa namin, lumipat kami doon lumipat kami sa may kubeta. Ano yung all out talaga yun? Mga nakahubad kayo o talagang ano lang, yung mga pantaas nyo, nakasuot pa rin, tapos yung mga pambaba nyo lang yung, parang segue lang talaga, yung ganun. Oo, quickie lang kasi yung gusto namin. So talagang may mga damit pa kami noon. Talagang pinapasok ko lang yung kamay ko, tapos pinapasok niya yung kamay niya sa akin. Okay. Nakaraos. Oo, nakaraos dun sa CR. Talagang doon na kami nag-jug sa toilet bowl. Buti nga kinaya kahit maliit yung bowl, yung bowl. Pagkalabas namin, dahan-dahan na lang kami. Kunyari, Di pinauna kita. Pinauna mo ako, pero syempre, nahihiya ka pa eh. Ay. Malamang halata naman yun, dalawa tayo nawala eh. Pero sino una nalabasan? Ito, pinauna. Sige, speaking of pinauna, sino nauna? Hindi namin alam kasi ang tagal na noon, before pandemic pa. Pero alam namin na natapos kami doon. Kasi nung init pa nung Sky Ranch pa lang eh. Talagang So, alam may- nyo na, may na- no? May naipon na. So napaka-gentleman naman ni paring Vince ko. Pinauna ka, pinalabas ka muna ng siya. Hindi gentleman yun. Baka gusto niya lang pag nahuli kami, ako yung una. Yun na nga. Pamilya ko yun, nahihiya ako eh. Pero bago tayo tumungo doon sa part 4, anong idadahilan ninyo kung sakaling nahuli kayo? Ikaw Blossom, kunyari paglabas mo, bigla nandun yung airpads niya, uy, paihi ako. Siguro, kung nahuli kami, tapos sabihin ko na lang na natatakot ako may multo sa banyo, kaya nagpasama ako. Wala akong maisip eh. Hindi ko alam kung aaminin ko na lang ba. Ako dadahilan ko may ipis, pinatay ko doon. Ito yung mga typical na nangyayari talaga eh. Ito napakasarap ng kwentuhan natin ngayon kasi ito yung literal na nangyayari talaga. Na may mga kabisyo talaga na sumisegue, nagkukwiki kapag may mga ganyang gathering yung pamilya. Tapos biglang pag nahuli, yun ang mga typical na dadahilan eh. Takot po kasi ako kaya nagpasama ako. Okay. Blossom Beans Part 4. Anong mga nangyari? Etong Part 4 na to, ano to? So, yung part 4 kasi, 2 days kasi yung sa condo. So, yung first day tapos na. Okay. Yung second day, since may pool doon, tapos may mas mataas pa sa pool is, yung may rooftop o viewing deck. So doon, sa viewing deck, kami muna nauna. Nagsabi namin, gagala muna kami. Pumunta kami sa rooftop nito ni Vince. Tapos pagdating namin sa rooftop, sabi ko, parang malamig dito ah. Binaba ko na naman yung short niya. Oo. Alam ko may CCTV, pero wala na akong pakialam kasi yung libido ko to the highest level na eh. So talagang doon ko na siya nakaano pa naman siya, t-shirt siya ng school niya. Oo. University shirt ako noon eh. Ano pa siya doon. So hindi ko alam kung nakita ba nung nag-review ng CCTV yung mga ginagawa namin or ano. Pero kasi after ng ilang minutes, siguro mga 20 minutes or something, sumunod na din yung father niya saka yung kuya niya sa taas, sa rooftop kasi alam nilang nandun kami. So doon kayo nagpagpakan sa may taas, sa may rooftop. Oo, pero ano lang ginawa ko sa kanya, subo pa din. Oo. Kasi parang hindi ako komportable na na ako sasakay ako doon kasi okay na mahuli siya, wag lang ako. Mamaya, may scandal na tayo. Hindi nyo iniisip na, oo, tama si Vince eh. Hindi nyo ba naiisip, baka may scandal na kayo, may mga nagvi-video na pala, may CCTV camera nakatapat doon. Wala sa isip nyo. Nauna mag-isip yung yung ulo ko sa baba eh. Hindi mo na iisipin yan, nandun ka na. Oo, kapag kasagsaga ng init mo, no, parang wala ka ng pakialam, no? Parang, Wala na, ano yun. Alam mo, habang nag-uusap tayo dito, hindi lang pala hanggang part 5 to, may part 6 pala kami sa Hong Kong pa. baka mamaya part 10 to. Sige, okay, pagbibigyan ka namin. Maaga pa naman, 11:38 pa lang. Okay. So, yung part 5, so nakapuslit na naman kayo sa rooftop. Natapos kayo. Ito, part 1, nasa Ferris wheel kayo. Sa tuktok.
Na, Hindi, part 1, yung sa kuya niya, yung ay, sa undas. undas. Yung lumuhod. Oo, yung part 2 sa Ferris wheel. Part 3 doon sa CR ng condo. Part Oo. 4 sa rooftop. Tawag doon, Holy Week. Mali pala ako, hindi Ondas yun. Holy Yan, Week. Holy Week. Okay. Holy Week. Eto na. Yung part 5, saan to? Ito part 5, nandito na kami sa Australia. Eto na. International. Oo. Iba na yung level nyo yan. Hindi lang pang Tagaytay, kundi pang international din. Oo, malamig kasi dito, 'di ba? So parang pag nilalamig kami, naghahanap kami ng ibang init, mainit pa sa kape. Oo. Mga ganun. Ano mga nangyari? Ito, yung part namin, part 5 na to, sa garahe namin tinry. Yung habang kasi niya. Kasi nangyari noon, bago yung kotse namin sa Australia. So, Oo. sabi ko parang... Binyaga namin, ganun. Ganun. Binyagan natin. Okay, bininyagan nyo. Oo, kasi ang garahe dito sa yung bahay namin is may malaki siyang bintana sa gilid ng garahe. Mm-mm. So kami kasi nagkakaroon ako ng kakaibang thrill kapag feeling ko mahuhuli kami. So ito, hindi lang namin siya basta ginawa sa secluded na garahe ng bahay. Talagang may malalaki siyang bintana, residential area kasi siya. Mm-mm. Tapos may katabi talaga kami na nandun yung neighbor namin. Ito ba naman, ginawa ni Vince, inon niya yung sasakyan. So dahil inon niya yung sasakyan, nag-create siya ng ingay, ng sounds. Parang anong oras na yun sa gabi. So, nasa na kami, yung part na umaalog-alog na yung langit-ngit na yun ng kotse. May dumadaan na kapitbahay naming puti. Parang hinahanap, saan ba yung kotse na umaandar na yun? Parang gano'n. Hinahanap niya. Binuksan niya pa yung ilaw ng nila. Sa may porch nila. Oo. Tapos, kapitbahay nyo kasi siya. Andun na ako titigil pa ba ako? Alam gagawin ko. Sasara ko pa ba yung blinds? Hindi na Hindi na nag-iisip So, so parang- binakbak ka doon, Blossom. Oo, doon talaga. Actually, parang nung una nakakabitin kasi parang naisip ko, nakakabitin pala kung sa passenger seat lang. So sabi ko, doon naman tayo sa likod. Ibaba mo yung mga upuan. So binaba namin yung mga upuan sa likod. SUV kasi yun So yung mga upuan, ginano namin talaga. Hiniga Oo, yan, yung hiniga. Mas masaya yung malaking sasakyan. Hindi totoo yung sa BMW Chenes. Oo, hindi. Pag sa malaki, dapat may gumawa ng kanta na pang SUV. Gumawa ka nga. Ganun. Mas maganda yun. Sasarado hanggang dun sa likod. Sasarado ng posisyon magagawa nyo. Pwede akong umibabaw, pwede akong tumihaya. Pang 4x4 dapat yung mga SUV. Oo nga. Pang alug-alug talaga. Hindi pwede yung BMW sedan na maliit. Ay, sakit to. Sakit na pa ako sa'yo, Blossom tsaka Vince. Okay, so solve doon. Solve. Oo, talagang kami, nilabasan kami doon, tumirik na lahat talaga doon. Oo. Medyo lang kami nung after na parang, ay, baka kasi May bata sila, di ba? bukod sa may baby yung kapitbahay, ang problema kasi doon, sinisilip niya kung anong meron. So baka mahigpit kasi dito, di ba? Like, Oo. yung mga residential, nire-report sa police, ganun. So medyo kinabahan kami ng mga 2 days. Kasi baka mamaya biglang may dumating na na police kumatok, ano nang nangyayari So medyo naglaylo kami noon. Kami bigla Mahirap na, no? Yung imbis na nag-e-enjoy ka lang, nadali ka pa. Oo, na-report pa kami. So medyo naglaylo kami. Yung mga normal na lang, ginawa na lang namin sa sala, sa lamesa, yun yung mga normal lang. Nag-libre na ako ng spakol dito sa asawa ko. Mga ganun na lang. Hindi na masyadong... Maganda yung ispakol niya, Titan Jello. Kasi alam mo yung sa aswang, yung pag bilog yung buwan, tapos nagpapahid ng langis. Oo. Para siyang ganun Totoo? Nagpapahid ng langis tapos. Tuwan-tuwa naman siya dun. So, Ganun. Mga listener natin, pagawa niyo yun sa mga partner. Aray ko. So, ganun. Meron pa yung mga... Masyado kaming masyado kaming adventurous Actually nagko-cosplay pa nga kami paminsan-minsan
Totoo. Minsan, pare, Andre. Kasi diba relihiyoso siya, Titan Oo. Jello. So sabi niya sa akin, sabi ko, niloko ko lang. Sabi ko, ano gagawin mo pag nagsuot ako ng pang mother? Sabi niya, ay nako ha, iba na yun, bawal na yun. Sabi niya ganon. Nabili ko na yung damit. So, sinuot ko na lang nung gabi, biglang nagulat ako sinuot ko na. Syempre, butas yung pangbaba, butas yung sa dibdib, tapos suot nung mother sa taas, yung sa buhok. Aba, biglang tumayo pa din kahit ayaw daw niya, relihiyoso siya. Tapos after, sabi ko pa sa kanya, would you like to confess your sins to me? Mga ganon. Tapos talagang... Kinagat ko bigla yung Kinagat ko bigla yung tenga niya Ayoko tumawa ng malakas. Baka ma-minus 10 ako sa langit. Hindi, ganun din siya. Actually, after namin gawin yun, napadasal nga siya. Sorry po. Sabi niya, sorry po. Hindi na po maulit. Pero, hindi naman namin tinapo. Nandito pa din siya. So paano yun? Yung suot mo na madre ka, tapos parang sexy, ganon yung outfit. Oo, may butas. Titan Jello. Pang ganun talaga siya. Pangbakbakan talaga. Pangbakbakan talaga. Si Vince, anong outfit ni Vince? Sorry, Anong outfit ni Vince yun? Oo. Wala, patulog lang ako nun. Binigla lang ako pasok ako kinabukasan nun. Sabi niya, bigla na lang may binuksan na galing sa Shein. Oo. Tapos biglang sinuot niya. Tagal sa banyo, paglabas niya, naka na. Grabe, no? Naka-cosplay na. So ikaw Vince, nagsusuot ka rin ba? Nagsusuot ka rin ba ng mga ganun? Nagko-cosplay ka rin? Parang hindi. Hindi pa Hindi, pero meron kang brief na elepante, yung makikita mo sa Shopee. Yung elepante na na brief na parang tibak. Totoo, ganun. Makita yung may nguso. may shoot yung sausage, search mo Titan Jello. Ganun. Wala pa kayong elepante niya So, yun ang mga trip nyo talaga, nag-outfit ka. Ano ba yung mga costume mo? Sige nga, isa-isa mo nga sa akin, Blossom, ano ba yung mga costume mo nabili? Parang ganun. Ang favorite ni Vince is yung net lang. Actually, yun yung pinakamura. Pero yun yung favorite niya net lang kasi parang... ang problema ko doon sa net, masakit. Makate, no? Parang iuusog mo lang siya, di ba? Ihahawiin mo siya. Ihahawiin mo lang. Susungkitin mo. Susungkitin mo, tapos igigilid mo dun, di ba? Oo, gigilid. Alam mo. Wala, pinapakinggan ko kayo. Na-try mo na din siguro. Ay, wala Alam pa. mo na Wala yung pa. feeling. Wala pa nga Sobrang gigil ko, binarak ko na lang Pinunit! Mura lang naman daw yun Oo, mura lang siya kasi net lang siya. So, talagang sinira na lang niya. Pero bukod doon, madami naman akong binili. May nurse na outfit. May pulis pa nga, di ba? May May handcuff kami. Tapos, Ay. nagpunta kami sa parang dito. Sa part kasi sikat yung Fremantle Prison. So, bumili kami ng whip. Yung sa mga preso. Pero kasi, parang feeling ko natatakot si Vince. Kaya tuwing nagdudu kami, nawawala yung whip. Yung handcuff lang yung nakikita ko. Oo. Nakakatakot ayoko na parang dominant siya. Oo, dapat ikaw pa rin yung palaban. palaban. Paluin mo. So hanggang ngayon, yung palo na lang namin is kamay lang niya. Laging ganun. O kaya yung hotdog niya, pinapalo niya sa mukha ko. Ganun lang. Wala pa ng grip talaga. Ay! Eto na. Part 6, meron pa? So ito, part 6, oo. Yung part 6 namin, napunta kami sa Hong Kong, nag-vacation kami sa Hong Kong. Mm-hmm. Nagpunta kami sa happiest place on the world, yung sa Disneyland doon, 'di ba? Tapos nag-book kami ng sa hotel mismo ng Disneyland. Sana hindi naman nila 'to malalaman Anyway, so nag-book kami doon. Tapos kinuha namin yung pinakamagandang room kasi parang celebration namin ng birthday ko naman. So, syempre, yung view niya yung ocean View, tapos may parang magandang, ang tawag doon? May lakaran. May malaki siyang salamin, bintana. So, syempre, dahil nandun na kami, sabi ko, paano natin ito malalagyan ng thrill? So, ang ginawa ko, habang nakahubad na kami and all, sabi ko, doon mo ako idog sa sa bintana
para nakikita ako ng lahat ng tao. Nakikita din siya. Eh, syempre nga, hindi na nga gagana yung utak niya doon eh. So, nag-agree na lang siya, tapos doon kami nagbambambang. Habang may mga nadaan na sasakyan, tapos may nakakakita doon sa viewing deck. May mga nagja-jogging pa nga dun. So, tingin nyo talaga may nakakakita sa inyo? Feel ko wala naman kasi medyo gabi na yon, tsaka ano eh. Sana wala. Sana wala. Pero may mga nakikita kaming dumadaan talaga eh. Tsaka nasa second floor, pag naglalakad ka ba, nakatingala ka? Siguro kung titingin sila from labas, makikita nila kami. no? Pero actually, sobrang na-stress ako nung birthday ko na yon. Kasi kung siya, nung nilabasan na, nang hina na siya, eh ako, nung nilabasan, napasearch ako sa net. Kasi sabi ko, feeling ko kasi nakita ako. Kasi may mga tao na tumitingin dun sa may, hindi ko alam kung tinitingnan ba nila yung hotel lang or iba yung tinitingnan nila dahil feeling ano lang ako. Hindi namin alam. Hindi, naglakad tayo doon para malaman kung kita ka ba. Pero kita eh. Oo, Kita okay talaga. na ako. So parang na-stress ako. Eh, sinerch ko dun sa, yun nga, sa Hong Kong daw, may mga nakulong na daw for public indecency. Ay. Oh, alam mo yung ginawa namin doon, Titangelo, yung sa mga napapanood mo sa pelikula na napupush ka sa glass. Tapos, yung silhouette, mga parang ganun yung Yung ginawa mga ganun namin. yung mga tiradahan nyo dun. Sinalpak mo dun sa glass, no? Oo, sinalpak ko sa glass, tapos doon ko siya ginungud-ngud eh. Oo, kita talaga kami kasi isang mahaba, isang mataas na ano yun eh. Yung talagang, alam mo yung pang-hotel na malaking glass talaga. Sa Hong Kong Disneyland, yung mismong main, no? Oo, natatakot pa namin, baka sabihin, nakita to ng bata, kulong kayo, ganun. Oo, kasi sa Disneyland siya mismo. The pre-viewing yun, tawag dun. First place, ang ginawa naming escape route doon is nag-transfer na kami, nag-Macau na kami para hindi na ako ma-stress. Kasi nung nakalabas na ako ng Hong Kong, ibig sabihin hindi ako nahuli. Actually, ginawa din natin siya sa Macau sa Studio City. Pero hindi naman katulad ng Hong Kong Studio Disneyland. City kasi ang taas eh. Siguro nasa 50th floor kami. Hindi ko naman makikita sa Studio City. Yung Hong Kong Disneyland, kita ka. Yung Disneyland, maliit lang eh. Yung Disneyland Resort. Oo, kaya pag may dumaan, makikita ka. So at least, hindi na nila kailangan mag-search sa net. So ito Blossom tsaka Vince, ito yung mga trip nyo talaga na mga wild na ginawa ninyo sa relationship ninyo. Oo, actually, looking forward pa kami magdagdag. Sabi ko nga minsan, videohan na lang natin. Hindi, nakakatakot kasi mag-video. Ayaw ko ng video kasi baka kumalat. May mga video kami, yung sinesend namin dati sa isa't isa sa Messenger. Ang problema ko nga, hindi, kasi yung sa iba ata, kumakalat dahil pag pinapagawa yung phone, di ba? Oo. Yung problema ko kay Vince, yung mga sinesend niya is yung nagbabalasa lang siya ng talong niya. Ako, kita yung all over the world ko, from head to toe. Kita yung video ko, yung sa kanya, yung talong niya lang. Parang, naalala mo yung last month, nag-send ka ng Nung last month, nag-send ako ng Cocomelo na wala talaga from head to waist kasi nasa siya, trabaho. Parang na-board lang ako. Mag-isa lang ako sa bahay. So, sinend ko bigla. Nung pag-open niya, nandun pala yung katrabaho niya. Yung katrabaho ko, katabi ko. Buti na lang, nakalingat sa kabilang side. Bigla akong hinigit yung cellphone ko. Hindi ko naman alam mo yung sa Messenger, may bago atang yung Messenger na yung nabubura agad. Disappearing message. Yung ganun. Oo, nawawala. Pag nawawala, nag-send siya bigla ng ganun. Ako, pag kailangan mo siya i-click hindi mo naman makikita yung thumbnail kasi gray siya, di ba? Pagka ganun, naka-hide. Kailangan mo siya i-click para lumitaw. Pagka-click ko, akala ko baka memes lang, ganyan. Pagka-click ko, bugsh, Cocomelon. Pero Blossom, Vince, gaano na ba kayo katagal at ano pa yung gusto ninyong mangyari sa relationship ninyo? Kasal na ba kayo? May baby na ba kayo? Ano bang mga next nilulook forward ninyo? Kasal na kami since 2019. 2019 kami nag-meet. Pero parang kasal na din tayo. Patay. Natin. Iba yata yung kinasal kay Blossom eh. Medyo madami na kasi experience eh. Pero kasal na kami talaga. Oo. Noong 2023, tapos nagkakilala kami ng 2019. Actually, Titangelo ito ha. Nung nag-meet kami nung 2019, nung hinatid na niya ako pa uwi, so hinatid niya ako sa bus stop. Yung jackliner, di ba? Sa Buendia, ang tapat nun Sogo. Oo.
Try ko na alokin niya ako doon. Hindi talaga niya ako inalok. Alam mo, nung inalikan ko siya sa lips, bigla siyang tumakbo. Tapos sabi ko, hindi na ata kami magkikita nito kinabukasan. Kasi biglang gano'n, nahiya lang daw pala siya. Kasi mahihain siyang tao. Magkaiba talaga kami ng personality. Ako na nabuwisit ako kasi hindi ako dinala sa Sogo. Pero nag-gel kayo, no? Talagang yung wavelength ninyo nagtugma. Oo, sobrang magkaiba nga lang kami. Pero nahiya lang talaga ako ng Titan Jello. Sa totoo nung nag-shave na ako nung araw na yun. Ready na, no? Wala nang balahibong pusa, no? Wala na. So, ikaw pala, Blossom, ikaw yung gasolina. Manilig. Oo, gasolina kung tawagin natin para sumindi itong sasakyan at mabarurot ka neto ni Vince. Iba yung word ko dun, di ba? Anong tawag? Ano bang word mo doon? Ang word ko dun, turborat eh. Sabihin on air, sorry NPR. Anong sabihin? Narinig kayo sa buong Pilipinas. Kasi pag malapit na siyang labasan, mabilis na eh. Kaya turborat na. Boom, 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 boom. Okay, any last words? Any last words? Meron pa ba? Gagawa pa lang siguro. Looking for... Tapos namin tumawag sa'yo. Ay. Pero ako may advice ako sa mga couple dyan. O yung Ayan. mga partner. Blossom and Vince, go. Anong advice ninyo? Sige, kayo magbigay ngayon ng advice sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Buong mundo, nakikinig sa atin, go. Ako, ang advice ko para mas spice up nyo yung relationship nyo, hindi maghanap ng iba. Ay, hindi mo naman kailangan, dapat talaga hindi maghanap ng iba. Pero, kung interested kayo sa adventure and para ma-satisfy nyo isa't isa, I highly recommend the coconut oil. So, yung coconut oil, hindi kasi siya mag-change ng pH ng girl. Tapos, very safe siya to eat. So, yun yung ina-apply ko. And then, pag during nung spakol na yun, is nag-aano din kami, bumibili kami ng aromatic na candles, yung color red pa nga yun eh. Oo. Tapos ang mga tugtugan namin, yung mga chinita girl. Masaya kaya, yun na yung tugtugin mo, chinita girl, di ba? Tapos may mga aromatic ka, para ka nasa dig mo kayo nasa spa. Actually, kailangan talaga namin ng ng sounds kasi meron kaming housemate dito sa Australia. So, kailangan namin malunod yung sound. Kasi minsan, nagsasabi na sila sa amin na naririnig namin kayo. So, Oo, naririnig nila kami. may kami ng something sa TV, sa speaker para ma-drown out yung sounds. Sa iyong tingin pa lang ako ay natulog na. Nakaka-relax yan. Yan nyo, papasako kayo ng magandang version, yung piano version. Ay, ayan. Maganda yan, mga gamit namin yan. Alam mo, mga ilang beses na namin na-play yung may chinita girl na yan eh. Kaya gamit na yan sa aming mga lovely night. Ay, ang sakit ng panga ko. Pinasayan nyo ako ngayon. Hindi pa Friday, pero nag-SPG na tayo. Pero pag nakadaan ka, baka pwede tayo maging magtutropa. Oo naman. Yan nyo. Oo. Dadalan ko kayo ng mga gift pagdating ko dyan sa Australia. Ito, tatry ko makapunta dyan sa Australia. Dadalan ko kayo ng gift. Papakainin ka namin ng kangaroo. Oo, pakainin ka namin ng kangaroo saka ng emu. Totoo ba? Nagluluto ng kangaroo dyan? Hindi alam ko Hindi, ano pa ba? Nagluto na kami dito eh. Pangit ka ng lasa kasi hindi kami marunong. Oo, dapat Tapos, magaling. Saka nabibili din yung jerky niya. Kasi kakauwi ko lang nung Philippines, pinamigay ko siya noon. Yung kangaroo jerky sa emu. Oo. May aftertaste lang. So parang for experience lang. Gusto mo lang tikman. Sige. Parang game. Pagpunta ko dyan, tatry ko. Tapos pagpunta ko dyan, kaibigan ko may pagawaan ng coconut oil sa Lucena. Dadalan ko kayo na marami. Gamit na gamit. Alam mo walang biro nung Valentine's Day dito. Pinabili ko si Vince. Sabi ko, bili ka naman ng coconut oil. Hindi niya alam kung bakit. Kasi di pa namin tinatry noon. Tapos sabi niya, wala nang coconut oil. Hala, naubos yung coconut oil. So after nung Valentine's, saka lang namin siya nabili ulit.
Yan mo, Sabi ko, ano kaya yun? pag pumunta ako dyan, Ginagamit ng mga dadalan ko coffee kayo. yun sa ano? Kaibigan ko, may pagawaan sila ng coconut oil dyan sa Lucena. Anggay family, shoutout. Shout out. Baka po kailangan nyo ng endorser. Oh. Magagamit po ang coconut oil sa iba't ibang paraan. Oo nga, no, gawan Hindi lang po dapat sa ng ng maikling commercial yung coconut oil nila, pinapahid nyo. Oo, tapos team song namin yung Chinita Girl. Pag may bago, team song din namin. Yun ang pinaka-hot na nangyari sa buhay ko yung pagka parang manananggal na siya na nagpapahid ng langis. Alam mo na inis ako noon, Titan Jello. Kasi isipin mo, sexy ka sa sarili mo. Tapos, nung tinanong ko, how was it? Sabi niya, para kang aswang. Ano ba yung aswang? Ay, nako. Anyway, thank you so much. Pinasaya nyo ang buong pinasaya nyo ang buong Kamaynilaan, Metro at Mega Manila ngayon. Ang sasakit siguro ng panga. Nagising ang mga driver natin. Kahit bad trip sila na ang taas-taas ng gas natin ngayon, napasaya nyo sila. Grabe naman kayo. Anyway, salamat din. Baka may gusto kayong batiin, yung mga pamilya ninyo. Nako! Wait. Parang hinuhuli mo naman kami kahit Hindi, mali pala, bawal nga pala. Anyway, thank you so much, Blossom and Vince, and I hope... Pasalugin ng kapatid ko bigla yung kama niya Oo nga. Anyway, thank you so much sa inyo. Napakagagaling nyo magkwento at pinasaya nyo kami. Tama, ito yung kailangan namin ngayong araw na to, na mga masasayang kwento at nagbibigay lang ng good vibes sa atin sa magulong pangyayari sa mundo. Anyway, thank you so much, Blossom and Beans. Thank you. Thank you. See you soon sa atin. Yes, see you. Baka daw may part 2, abangan namin anytime kayo pwede tumawag. Oo, tatawag kami ulit pag may susunod na part. Gagawa pa kami mamaya. Di pa namin Grabe nagawa ka. sa Talahiban eh. Thank you so much. Ingat kayo, Vince and Blossom. Thank you. Thank you, bye-bye. Bye-bye. Mga kabisyo, grabe. Anyway, thank you so much mga kabisyo. Sa lahat po ng mga nakatuto ngayon. Grabe, ang ganda ng storya nila. Nakakatawa lang mga kabisyo. At binuhay at ginising kami ngayon ni Boss Dut ngayong gabi na to. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio mga kabisyo. At muli, kita-kits po tayo mamaya para sa ating Friday Habit na SPG. Inagahan nila yung SPG ngayon. Grabe tong color natin. Maraming salamat muli. Ako nga po pala si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Once again, ito po ang number 1 radio station sa Metro at Mega Manila, ang 90.7 Love Radio. Metro's number 1 Love Radio. Basic!